Maria Prestation, nagkuko natin si President Super Tamadok ang deputy on operation no, sa sining istasyon. Hoy, diri sa update sa nasapuan niya patay no, nga si Christine Caballero sa may sa Kalajingaw sa distrito sa Mandaluyong. Sa update natin sa sining So, sa subok no, officially napagawa kita sa picture no, sa suspect nato no, ang na-capture sa CCTV footage sa may nakuha no, sa may isa ka establishment sa Tabuk sa Prince Court no. So, muli siya no, muli ang retrato no. So, siguro na-download na napalabot naman sa inyo no. Kagsubong no, ang nagpagawa kita kay ang aton nga ginasundan sa suspect. Nalidiri mo lang sa palibot pala no. Sa palibot sa kung sa dinig ko na sa puwan ng biktima. So, nag-apila kita no, sa pagi siguro sa inyong mga viewers no, buligan no, para ma-identify kung sino yung retrato na posible no. Kaga muli confirm ulit sa ano no, sa matandang nga amo ni siya no, ang ulihi nga upod sa atong biktima sa atis nga nasa puwan nga patay na siya sa Queen's Court. Okay, so based sa autopsy result, ano sir ang isang kamatayan sa siyang biktima? So, kainan na natapos ang autopsy no, ni Dr. Libaque no, pag Tolino ang base sa iya no, kahit iway patakopyas ang official result, pero nakamuno siya sa atong investigador na consultative to na nag-witness man sa autopsy. Ang iyang cause ang iyang pagkamatayon is head injuries, bali blunt trauma, no? Napusan ng ulo yan. So, more or less daw, mga lima ka pieces na napusan. More than 5 times. Okay, so matiga nga bagay. Matiga nga bagay, no? Ang posible mo itong Red Horse nga nagkalabuka. Oo, matiga. So sa that time, ang scenario, nag-inom-inom sila. Or ang lalaki. Correct, kay gin-check man ang kinakon sa babae, may presence ng alcohol. So, kung singon nag-inom sila doon. Okay, so ito ang sinin. When you come sir sa ipatay sa suspect na ang biktima, ano nga rason? No? Hindi sila magsusunod sa tinatawag na presyo or may pagpapahimulos ganito mo? May posibilidad, no? Wala prior sila nag-atulik ko sa lunch, no? Na pa-schedule, lunch massage. Nag-iistorya nga sila kung bilang presyo. Pagkatapos siguro sa serbisyo sa babae sa iya, kung ano pagidman ang serbisyo ang ginatag siya sa babae. Wala sila nag ano, no? Posible wala sila nag-isugdanay no? Sa presyo nga una nila naging kasundan. Okay, ang biktima, known man sa serbisyo iyang ginobrahan nga nagapa-service sa iyang kasundan. So, home service siya, no? So, may number siya, may ano siya, may sa iyang FB, no? Nakapagdating ito, may number siya kung sino interesado magpamasahe ng home service, pwede siya makakontak. Okay, sir. Tawag sir, sa mga nawas na pindasin ng sa biktima, sir, ano po ganit? Ma-confirm sir na ginbunong siya sa record? So, ang nakita natin mga visible nga daw agi sa muno, no? Non-penetrating to. So, kung sinin mo na hindi ito matalo mabilas, either tuga to kuno, ang bansa nga ito nga doktor nga nag-examine, nalituga to sa pagdigit niya bla, naka-isang bubog sa buka na botelya. Pero that time, sir, nagbato pa ang meaning biktima susunod or nalampot din siyang susunod yung anawas din? So, walang taon na ito, no? Initial lang natin sa ito. So, wala itong tatagid siguro ito nung tugid nga final result ng may perma ni Dr. Bakit. Ay, anytime siguro i-email niya man sa ito. As of now, sir, sa inyong investigation, ang suspect permit na check-in sa Lansing House. At the same time, nag-permit mo sa clinic na nagpapamasahe. So, hindi familiar, no? Familiar sa may massage parlor. At the same time, sa ano, sa may
may Queen's Court, no? Hindi pamilyar ng tawag sa ila. No? Taga draman mismo sa palibot, no? So, daw hindi siya. So, hindi pamilyar, daw bagkulang sa ilang ban-awan. Kapakagpo na siya. So, daw may time ko nung nalipara siya, katukat ko lang nila. Okay. Oo. So, sir, sa inyong investigasyon, proximate, nakakuha na ang suspect diri sa syudad or probinsya sa Manila. So, actually, sige pa man, no? Within, no? Ilang taon na ako, no? Ang base sa iya ng mga ginasuksok, no? During sa incident. Local body siya, ang iyang attire is lapit lang, no? Within sa city lang sa area. Yun. Okay, tawag sa sir, karon ano nga tikang nila mo sa aton kapulisan diri sa Mondrio kag sa bukos mga kapulisan diri sa Kaso. So, amo doon na pagkuha ang aton nga officer in charge, no? Aton kay Pedrino sa Mondrio sa iyang litrato sa suspect kag willing si ang aton inisyatibo sa aton head natin diri sa Mondrio, willing siya manatag sa certain amount kung sino makatag sa informasyon sa identity kag location ng isang suspect. Okay. So sir, sa pagpapasang sura na sang suspect pila ang pato sa iyang ulo. So, may 10,000 ko sir, may initial ko nga ginatag si Sir alin sa iya mismo bulsa. Kasi nga makatag sa informasyon sa suspect. So, pag-atag sa bulsa. Ari din kay hepe. Alin sa bulsa, gitsa na. Sa Station tenant. Command. Okay.